Hi, andito na ako. Mamimili ako ng beer na bibilin ko para dalhin ko mamaya. So, hello, good morning. This is Erlo once again. Today, bibili ako ng beer. Kasi pupunta ako mamaya sa birthday ng kaibigan ko. In-invite nila ako. So ngayon, papakita ko sa inyo kung gaano kamahal ang beer dito sa Norway. Babush! Sa ngayon, medyo maganda ang weather. Pero kani-kanina lang, morning, masyadong maulap, parang uulan. Pero ngayon biglang uminit. Kaya lumabas ako para bumili. See? Ganda ng bahay. So, dito na ako, malapit na. Pero pwede naman ako mag-bus. Kaso lang pinili kong maglakad kasi exercise na rin. Tsaka medyo lumalaki na tayo. Kailangan nating magbawas ng timbang. Hi, kapagod. See? This is Sunnes. Oops, ganda ng bahay ah. Kailan kaya tayo magkakaganyan? Over my dead body. Sabi ko na nga ba eh. Biglang dumilim, dagom na po. Uulan naman siguro. Ay, dyan pala nagtatrabaho si Chupapi. Sentrum. Diba? Parang ghost town, walang tao. Kala nyo masaya dito. Masaya lang dito kasi malaki pa sweldo, pero apaka-boring. Yap. So, malapit na ako sa bibilan ko. Diyan lang sa unahan. Diyan sa may unahan ng parang building na yung gray ba yan. Diyan ako bibili. To my Suki store. So, I'm here. Wala ko, malapit na. Dito pala ako bumibili sa Kiwi kasi may card ako na Trump wherein may bonus, makakuha ka ng pera habang bumibili ka diretso sa account mo sa Trump. Hi, andito na ako. Mamimili ako ng beer na bibilin ko para dalhin ko mamaya. So, hanap tayo ng mura. Makita ko sa inyo ang iba't ibang presyo ng beer dito. So, yan ang mga beer. May 29, may 34 kroner yan ah. Hindi yan euro. May basta mahal yan. Times 5 mo na lang. Actually, yung bibilhin ko ay sana yun. Itong Tuborg Light kasi 70% less carbohydrates, tsaka para di lalaki tiyan ko. Charot. See? Dito ko pa sa inyo yung iba. Usually may
mura pa. Dito may pinakamura na beer. Ito yung pinakamura. 23 Bex. At itong Seidel Pills 22. Yan. Mahal talaga dito pag uminom ka sa Norway. Yan. Corona, sana yung Corona. Where is Corona? Wala kang Corona pa. Ito Corona. Corona. Magkano tong Corona? Is nasa 40 kroner ata itong Corona eh. Hindi ko alam. Kung nakabili ako ito once, mahal. 40 kroner plus. 30 plus. 35 to 40. Parang ganun. So, bibili ako ng Tuborg Light. Ang binibili ko is either Tuborg Light or Ringnes Light. So ngayon, bibilin ko tong Tuborg Light. Bale, 6 pieces. Bale, ito mga 30 din ata to. Ano yun? 30 plus. 30 plus. So, 1 kroner is equivalent to 6 1 kroner. So, bili ako ng 6 pack. So, 1 kroner is equivalent to kano ba yun? Ilagay natin 5. Pinakamaba 5 peso. So, 32 times 5 ang 1 kroner. So ang beer is 32 kroner times 5. So yun ang isa. So 6 times 5 ito 32 times 5. Yun ang cost ng beer ko. So, ito lang muna. Next time, kita ko naman sa inyo yung grocery ko. Pero, ngayon ito lang muna. Ngayon, magbabayad na ako sa cashier. But, check ko muna kung may balance ang aking account. So, may balance pa pala ang aking account. Magbabayad na ako. Kano kaya to? Let's see. Maganda ang cashier. Tingnan natin. So, tapos na akong bumili. Nabayaran ko ay almost 202 kroner. Times 5 mo na lang yun na yun sa Pinas. Bale, 6 cans na 500. Pero wala tayong magawa. Birthday, kailangan na minom. Pero di naman masyado. Lang. On once in a blue moon. Kaya punta muna ako sa bus stop. Magbus ako pa uwi kasi pagod na maglakad. So ngayon, maganda na naman ang weather ulit. Naiwan ako ng bus. May oras pa kayang next bus. Let's see what time. 3 minutes pa. Yeah. So, antayin man tayong konti. So, antayin muna natin ang bus kasi within 3 minutes, darating na siya. So, yun lang. Ganun kamahal ang beer dito sa Norway. Tsaka, yung alak pa pala yung mga hard. Mas mahal yun. Pakita ko sa inyo next time. Kasi usually, wala silang mga mumurahin dito na sa mga yung nabili namin mga 400 kroner. Meron naman mas mabab yung yung di masyadong sikat na brand. Nasa mga 200 pero malit lang, 200 kroner. Pero usually yung binibili namin yung paborito ni Chupapi, ni Bulter, yung
Jack Daniels with honey. Yun kasi paborito niya. Pakita namin sa iyo next time. So, maraming salamat. Thank you for watching this video. Naway, pag-isipan nyo na kung iinom pa kayo o hindi. Kasi mahal dito. Bye!